Hey everyone, this is me, Ian Mendoza, and welcome back on my YouTube channel. And if you are new here and if you are not yet subscribed on my YouTube channel, please do subscribe and like, share, and hit the notification bell for more updates for my upcoming uploads videos in my YouTube channel. So okay, for today's video, is tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng channel art at kung ano yung channel art at kung paano ilagay ang channel art sa YouTube channel natin. So ayun nga, kasi karamihan sa YouTuber is hindi alam yung actually every channel art is meron pong size na sinusunod para maging tama yung size niya dun sa mobile or sa TV man or sa PC man na ginagamit mo or laptop. So ayun nga, turuan ko kayo kung what is the exact size and kung ano yung ginagamit kong application din sa pag-edit ng paggagawa ng channel art. Then turuan ko kayo kung paano ilagay yung channel art sa YouTube channel. Okay, let's start. Please watch this. 1, 2, 3. So ayun nga guys, pumunta tayo sa album. Then pumili tayo ng tingnan muna natin yung size. Ito yung size ng YouTube banner or YouTube channel art. Yung minimum po niya is 2048 by something. Oh, yun. Then pumunta na tayo sa PixArt. Then actually dito talaga malaking tulong talaga yung PixArts sa mga YouTuber. Kasi magandang pang-edit ang PixArt. Then pili na lang tayo ng photo. Then select the tools and the size. Lagay natin 2048. Then yun na yan. Pwede na yan ilagay. Then lagyan na lang natin kung ano yung gusto natin na design sa YouTube channel art natin. Like this. Actually itong mga ano na to, icon na to, itong mga icon na to na color black na Facebook and Instagram and YouTube. Kinuha ko lang yan sa Google. Dinownload ko lang yan. Tsaka sinave ko sa PixArt. Yan, ganyan. We're gonna make sure na para sila lang size para hindi pangit tingnan. And then pili tayo ng picture na ilalagay natin or nakadepende sa atin kung gusto natin lagyan ng picture or pangalan or ano man yung gusto nating design. Basta ikaw nang bahala sa gagawin mo. Basta yung sizes, wag mong kakalimutan yung minimum ng size ng channel art is 2048. 22048 yung minimum ng size ng channel art. Then make sure na kasya siya. Walang sobra, walang kulang. Then yan, lagay ko yung Instagram ko is Christian Mendoza 1109. Then my Facebook account is Christian Mendoza only. Yan. Actually ano naman to, yan, pili na lang tayo ng ibang font. Yan. CM Vlogs.
CM Vlogs. Yan na nga. Malapit na siyang matapos. Actually, sobrang dali lang gumawa ng channel art. Yung problema lang is pag nasa tama siya or nasa gitna siya, kailangan saktong-sakto talaga yung paggawa ng design natin nasa gitna. At siya sakto lang yung laki ng mga designs. Adjust na lang natin. So, yun nga, tapos na. Save na lang natin. Then, makikita na yun sa albums. Then, pumunta tayo sa Google. Wag sa Google kasi yung Google ko is connected sa YouTube. Kaya pag nag-search ako sa Google ng YouTube, lalabas din lang yung YouTube na application ko. Balik na lang tayo sa punta tayo sa browser. Doon tayo sa browser mag-search ng YouTube. We're gonna make sure na yung YouTube is naka-desktop siya. Naka-desktop siya. Hindi siya naka-mobile. Yan, ito naka-mobile siya. Then, i-desktop natin siya. Ito, desktop. Para mapunta tayo dun sa customize channel. Then, click the customize channel. Then, yun nga, punta na tayo dito sa channel customization. Then, ito yung pangalawa. Yan, punta na sa albums. Then, piliin na lang natin yung kanina, yung ginawa natin. Ito yung sinasabi ko kanina. Dapat sakto yung paggawa natin ng designs. Kailangan sakto dito sa bawat lines na kulay blue. Dapat ganun yun. Sakto lang. Kaya, yung ginawa ko, di ba kanina hindi pa siya sakto. Kaya yung ginagawa ko nun, ini-edit ko siya. Sa PixArt again. Yan, ini-edit ko siya. Inaano ko na lang, finifit ko na lang siya. Yan. Punta tayo ulit sa browser. Then, YouTube. Ang tagal ng connection. So, yun nga guys. Upload ulit tayo ng ilalagay nating banner sa channel natin. Hindi siya kasya ulit kaya pipili tayo ng isa pa. Meron akong ginawang isa. Ito. Kasya na siya. Then, publish na lang. Save tapos publish. Yun na yun. Meron na akong channel art. Meron na akong YouTube banner. Then, tingnan na lang natin ito. Tapos na, yan na. Meron na akong channel art. Meron na akong YouTube banner.
Then, titingnan natin sa YouTube na application. Ito na, oh. Yan na yun. Yan na yun ginawa ko.